Praise the Lord. Magandang gabi po sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon. Sa oras na ito, muli tayo po ay magkakasama dito po sa ating live streaming about prayer matters. Ako po si Rev Stella Vidanya at makakasama ko po si Sister Lynn Elorte para po sa ating pong gagawing mga panalangin at maitaas ang bawat kahilingan sa ating Panginoon, no, na ipinadala. Kaya purihin ng Diyos sapagkat patuloy nating ina-acknowledge na ang panalangin ay napaka-importante, no? At ito ay powerful kung kaya di tayo mananawa na lumapit sa ating Panginoon para maranasan natin ang kanyang kapangyarihan at maranasan natin na siya nga ay Diyos na tumutugon. Kaya bago tayo magpatuloy, ay pangunahan ni Sister Lynn sa ating opening prayer. Sister Lynn? Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lord, marami pong salamat sa gabi ito, Panginoon, Lord God, na sa gawain ito, Panginoon, Lord God, na lahat ng aming idudulog sa iyo, Panginoon, ay katatagpuin mo, Panginoon, at tutugunin mo, Panginoon. Salamat po ng marami, Lord God, sa lahat ng mga makakasama namin sa gabi ito, Panginoon. Patuloy niyo pong pagpalain at ingatan ang mga anak mo, Lord God, at patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Salamat po ng marami, O God, ikaw lang maitaas sa aming programang gagawin, O God, sa gabing ito, Panginoon, at tanging ikaw lamang, O Diyos, ang makita at maparangalan sa aming mga buhay, O God. Salamat po ng marami, O God. We entrust to you everything, O God, into your hands, Panginoon, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, salamat po ang lahat, sa iyo po ang lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat, in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Tunay nga na katulad ng sinabi sa Jeremiah 33:3, no? Na if we will call unto Him, He will answer us and He will show us great and mighty things which we know was not. Ano? Kaya napakahalaga na sabi nga ay ang katotohanan na ito ay laging nasa ating puso para hindi tayo manghinawa na tumawag sa Kanya. At makikita natin na sa bawat paglapit natin sa Kanya, siya ay naroon na handang tumugon. At purihin ng Diyos dahil sa gabi pong ito, patutunayan ng ating Panginoon that He is not limited by distance nor space. Na kahit nasaan po tayo, lalo na po yung ating mga makakasama sa live streaming na ito, no? Tayo po ay magsama-sama na may agreement, no? Dahil katulad nga po ng sinabi sa kanyang salita, where there are 2 or 3 gathered together in His name, no? There He is in the midst of them. At alam ko po na 2 na po kami dito at kasama namin kayo, kaya alam natin na ang Panginoon ay nasa ating kalagitnaan. And there is also a power in agreement, no? Kaya ito po ay naroon isang pagkakataon na ang bawat isa ay mag-agree sa bawat prayer request na ibinibigay o ibinudulog ng ating mga kapatid. At sa pagkakataon na ito, naroon na makikita natin na sa banal na kasulatan, napaka-powerful talaga ng prayer, no? Dahil meron lang po akong gustong i-share sa inyo na 7 mga verses na magpapatunay talaga that there's power in prayer, no? Kaya alam natin na ito ay ating mararanasan sa gabi ito. Sabi sa James chapter 5 verse 14 to 16, is anyone among you sick? Let him call the elders of the church and let them pray over him, anointing with oil and in the name of the Lord. And the prayer of faith will save the one who is sick, and the Lord will raise him up, and if he has committed sin, he will be forgiven. Therefore, confess your sin to one another and pray for one another that you may be healed. The prayer of a righteous person has great power as it is working. No, dito po makikita natin na may katiyakan tayo ng ating mga itataas sa panalangin ay naroon po na sabi nga ay diringgin yung mga may sakit, karamdaman, sila ay i-heal ng ating Panginoon, no? Kaya there is power, no, sa ating gagawing panalangin. Kung sila man daw ay nagkasala, ang kapatawaran ng ating Panginoon ay ating mararanasan. Po. Kaya
ito po ay matatagpuan natin sa James chapter 4, James 5:14 to 16. At mamaya po sa ating gagawin panalangin, pwede niyo pong touch ang screen ng inyong phone, no? Habang kayo nanonood as gesture, no? O prophetic, nakiki-agree kayo, nakikiisa kayo sa panalangin na ating gagawin. Dito naman po sa Philippians chapter 4, verse 6 and 7, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your heart and your minds in Christ Jesus. Kaya kami po nananampalataya, lahat po na nag-send ng mga prayer requests, at kung kayo po ay aming makakasama, no, yung mga nag-send ng prayer request, kung kayo po ay aming makakasama sa panalangin na ating gagawin, alam po namin na ang kapayapaan ng Diyos, katiyakan na ang panalangin natin ay sinugo ng Diyos ay mararanasan nyo. No? Kaya, ang sabi nga, dito naman po sa Psalm 107 verse 28 to 30, ang sabi ganon, then they cried out to the Lord in their trouble, and He brought them out of their distress. So po, Psalm 107 verse 28, no, yun daw po mga umiyak sa Panginoon, tumawag sa Panginoon dahil sa kanilang mga problema, ay naroon na, sabi nga, iniligtas sila ng Panginoon. Kaya alam namin na ang ating pong gagawing panalangin doon sa may mga trouble, no, yung mga nag-request, ay naroon na mararanasan nyo ang kalayaan o yung pagsama ng ating Panginoon po. At dito naman sa John 14:13 and 14, ang sabi po dito, and I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. You may ask me for anything in my name, and I will do it. Kaya tayo pong lahat ay mananalangin sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Dahil ito po yung pangalan na sabi nga po na mayroong kapangyarihan, no, para ang bawat hilingin sa pangalan ng Panginoong Jesus ay naroon na tugunin ng ating Diyos Ama na nasa langit. No? Tignan naman po sa Matthew 21:22. If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. At kami po ay nananampalataya, nagtitiwala na ang lahat ng ating hihilingin ay sasagutin ng ating Panginoon. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open unto you. Sabi sa Matthew 7:7. Kaya tayo po ay, sabi nga po, hihiling sa ating Panginoon at tayo ay tutugunin. At ang huling verse na gusto kong basahin, ang sabi dito, therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Praise the Lord. Kaya sa oras pong ito, kami po ay nananampalataya na walang masasayang na sabi nga panalangin na ating gagawin ngayon dahil ito po ay tutugunin ng ating Panginoon. No? Dahil lahat po ito ay dudulog natin sa kanyang harapan sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Kaya yung pong mga hindi pa nagsasend ng mga prayer request nyo, pwede nyo pong i-message dyan po sa ating live streaming ngayon, no, para po maitaas natin sa ating Panginoon. At uunahin po natin itong mga nag-send na ng kanilang mga prayer request, no, para po sila ay maitaas natin sa ating Panginoon. Kaya tayo pong lahat ay narako na, no, sa ating gagawing panalangin na alam natin na ito po ay tutugunin ng ating Panginoon. Kaya sama-sama po tayo na dumulog sa trono ng kalwalatian ng ating Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, we praise you, Lord. We adore you, oh God. We thank you, Lord, for we have an answering God. Kami ay may katiyakan ng aming Diyos na tinatawagan, Diyos na pinagbibigyan ng aming mga prayer requests, ay Diyos na buhay at tumutugon sa aming mga panalangin. At katulad nga po ng sinabi nyo sa Jeremiah 33:3, that if we will call unto you, you will answer us and you will show us great and mighty things which we know as not.
Kaya sa gabi pong ito, Lord, sama-sama po namin na itinataas ang prayer request ng ating mga kapatid, especially ni Pastora Jonah ng J. Blue Kamansihan ng Calapan City. Ng kanyang prayer request ay ang naroon na gagawing operasyon sa katarata ni Sister Levy. Father, in the name of Jesus, sa oras po ito, saan man po naroon si Sister Levy Año-Nuevo, Father, we pray, O Lord, na naroon, Panginoon, na ang nakatakdang operasyon ng katarata ng kanyang mga mata, Panginoon, ay naroon, Lord, na pagtatagumpain nyo ang inyong divine intervention ay siyang mangyayari at magaganap. In the name of Jesus, O God, wala pong imposible sa inyo, Lord. Hallelujah. Kaya, Lord, ngayon pa lamang, Panginoon, send forth your angels, O Lord, na mangunguna, Panginoon, doon po sa mga doktor na Lord, magagawa ng procedure, Panginoon, ng operasyon para sa kanyang mata, Panginoon, in the name of Jesus. Lord, nothing is impossible unto you. Ibalik nyo sa normal ang kanyang pananaw, Panginoon. Gamitin nyo ang operasyon na ito, Panginoon. Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, at ngayon pa lamang, tinutunan na namin ang katarata na yun na nasa mata ni Sister Levy Año-Nuevo in the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat, Panginoon. Yes, O Lord, hallelujah. Mangyari kalooban niyo, Panginoon. Yes, O Lord, yung divine intervention niyo, O God. In Jesus' name, we claim victory, Lord, ngayon pa lamang sa buhay ni Sister Año-Nuevo, Panginoon, Levy Año-Nuevo. In Jesus' name, in Jesus' name. Maging Panginoon, tinataas namin si Brother Nick, Tulokad, Panginoon, si Kuya Nick, Father. Lord, patuloy namin, Panginoon, na itinataas ang kanyang buhay. Lord, alam po namin kung paano patuloy niyo siyang binibigyan ng buhay at kalakasan. Ang kagalingan doon, Panginoon, sa Parkinson disease na yon ay naroon, Panginoon, ay pagkakalob niyo sa kanya in Jesus' name. Walang imposible sa inyo, Panginoon. Ang pangalang Parkinson ay inuusan namin lumuhod sa pangalan ng Panginoong Jesus. At hindi inaalis namin sa pangalan ng Jesus sa buhay, sa katawan ng Brother Nick Colocado in Jesus' name. Yes, in Jesus' name. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Ang lahat ng ugat, Panginoon, na naapektuhan kung kaya nagkaroon siya ng Parkinson disease. Father, in Jesus' name. Lord, ipuin niyo ng inyong kapangyarihan ng mga ugat na yon, Panginoon. Yes, in Jesus' name. Maging sa kanyang utak, Panginoon. In the name of Jesus, lahat, Panginoon. Hallelujah, ng parte ng kanyang katawan. In the name of Jesus, we declare that Parkinson disease ay naroon, Panginoon, na inalis niyo na ngayon din sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Sa pangalan ng Panginoong Jesus, walang imposible sa inyo, God. Lord, patuloy po na magandang kalusugan, kalakasan, Panginoon, at mahabang pangbuhay ang pagdalaw niyo kay Brother Nick Colocado, God. Lord, nakikita niyo, Panginoon, ang kanyang puso na laging handa, O God, na kayo ay purihin, sampahin, at Lord, nais niya na kayo'y paglingkuran, Panginoon. Lord, walang makakapaghatlang, Panginoon, sa paglilingkod na yon na gagawin nilang mag-asawa ni Ate Gaby at ni Brother Nick Colocado in Jesus' name. Lord, hallelujah. Lord, hallelujah. Naroon po, Panginoon, na sa pagkakataon na ito, God, alam namin, Panginoon, hallelujah, na naroon, O Diyos, ang plano, kalooban niyo, Panginoon, sa kanilang buhay ay mangyayari at magaganap. In the name of Jesus, in the name of Jesus, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Nothing is impossible unto you. In Jesus' name. Hallelujah. At gayon din, Panginoon, tinatas namin, O God. Hallelujah. Ang gawain niyo po doon sa kamansihan. Father, kayo ang Lord, nagtakda ng araw, Panginoon, na panahon na ang gawain niyo ay mangyari doon sa lugar na yon. Dahil may plano kayo, Panginoon. Hallelujah, sa mga taga-kamansihan. Father, we pray for more souls to win, O God. Yes, more dedication, O God, at commitment ng mga workers and brethren doon, Lord. Lalo na pang mga kabataan, Panginoon, upang mapaglingkuran kanila, O Diyos, ng taos sa kanilang mga puso, Lord. Maranasan nila, Panginoon. Hallelujah. That the joy that is coming from you, Lord, will be their strength, O God. In the name of Jesus, O God.
In the name of Jesus, O Lord. Lord, salamat. Buksan niyo ang pintuan ng kaligtasan sa mga taga-kamansihan in Jesus' name. At gamitin niyo, Diyos, na asin at ilaw, Panginoon, ang mga kapatid namin doon sa kamansihan, O God, upang, Lord, ang mga nadidimlan ay Lord, mabuksan, Panginoon, ang kanilang mga mata sa katotohanan, na kayo lamang ang daanan, buhay at katotohanan. Walang makararating sa Ama maliban sa inyo, Panginoong Jesus. Yes, O Lord, we claim more souls, O Lord. Hallelujah, sa gawain niyo doon. Hallelujah, doon sa kamansihan. At kayo ay may tataas at matatanghal, Panginoon. Makikita ang kapangyarihan at Lord, hallelujah, kalwalatian niyo sa buhay ng inyong mga anak sa kamansihan. Thank you, Lord, maging Panginoon. Hallelujah, kung paano magdadala ka ng maraming kaluluwa. Gayon din, Panginoon, ang kanilang financial blessings ay itataas niyo, Panginoon. Hallelujah, prove unto them that you can supply all their needs according to your riches and glory, O God. Ako kung paano, Panginoon, nais ng mga taga-kamansihan na sila ay maging channel of blessing, Father God. Let your overflowing blessing be upon them. In the name of Jesus, O Lord. Pagpalain niyo, Panginoon, ang lahat ng hawakan ng kanilang mga kamay. Ang kanilang mga pananim, Panginoon. Yes, O Lord. Hallelujah, in Jesus' name. Hallelujah, Lord. Pangako niyo, Panginoon, na walang anumang insekto, walang anumang, Lord, hallelujah, pwede manira ng kanilang mga pananim. In the name of Jesus, kayo pong magpalago ng kanilang mga pananim. In the name of Jesus, O God. Yes, Lord, marami kang kaparaanan na ang pagpapala ay ibubuo sa inyong mga anak. Doon po sa mga taga-kamansihan. In the name of Jesus. In the name of Jesus, O God. Salamat ang marami. At kayo din, Panginoon, ang prayer request, O God, ni Pastora Jonah para sa kanyang mga anak. Lord, ang graduation, Panginoon, hallelujah, nila amazing. At ni Howard, Panginoon, salamat sapagkat sa loob ng 4 na taon, Panginoon, hallelujah, ay sinamahan nyo ang mga batang ito, Panginoon, upang makatapos ng kanilang mga pag-aaral, O God. Yes, O Lord, salamat po sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkaloob nyo kay amazing Grace Alba at ni Howard Felicia Alba, Panginoon, natapos nila, Panginoon, mga kurso na kanilang naroon kinuha, O God, at ito'y magagamit para lamang sa inyong kalwalatian. Amen. Lord, hallelujah, kayong maluwalhati, maitaas, Panginoon, sa graduation nila, Panginoon. Itong May or June, O God, in the name of Jesus, O Lord. Lord, hayaan niyo po, Panginoon, ang kagalakan na nararanasan, O Diyos, hallelujah, ni Pastora Jonah, ni Brother Arnel, hallelujah, ay naroon, Panginoon, na madumaloy, O God, hallelujah, sa kanilang pamilya, Panginoon. Yes, O God, salamat sapagkat ang kanilang mga puso ay tunay na nagpapasalamat sa lahat ng provisyon, sa lahat ng pagsama nyo sa kanilang mga anak, bagamat sila ay nalayo physically sa kanila. Pero Lord, alam nila, Panginoon, na hindi nyo iniwan o iniiwan o binababayaan ang kanilang mga anak. Maraming salamat, Lord, sa katagumpayan, Panginoon, ng kanilang pag-aaral. In Jesus' name, O God, maging ang kanila pong negosyo, Panginoon, ng rice mill. Father God, salamat po sa regalo niyo ito sa kanila. Lord, nakita niyo, Lord, ng rice mill na ito, Panginoon, ang negosyo nilang ito, Panginoon, ay maraming napapagpala. Kaya alam ko po, Panginoon, na patuloy niyo itong pagpapalain, patuloy niyo paunlarin. Hallelujah, ang rice mill, Panginoon, nila Pastor Jonah, O God. At Lord, sa inyong takdang panahon, bibigyan niyo sila ng sarili nila, Panginoon, na rice ni Lord, na hindi na sila mangungupahan, Panginoon. Hallelujah, sapagkat Lord, kayo ang may-ari ng langit at lupa, Panginoon. Kaya wala pong imposible sa inyo, O God. Salamat sa pagpapala niyo sa negosyo nila, Panginoon. Bantayan niyo po ito, Lord. Nakita niyo ang kanilang katapatan, Panginoon, sa pagkakaloob, Lord, sa pagtulong, Panginoon, sa mga nangangailangan. Kaya alam ko po na hindi niyo po putulin ang mga pagpapala na iyon, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Maraming pong salamat, O God. Hallelujah. Maging Lord, ang prayer request ni Pastora Jonah para sa kanyang mga kapatid. Father, I pray, O Lord, bigyan niyo sila ng tunay na kalayaan sa iba't ibang klase ng bisyo, Panginoon. Hallelujah. In the name of Jesus, O God. At ang iba niyang mga kapamangkin na hindi pa nagpapagamit sa inyo, Father, I pray, O Lord, take full control of their lives, O God. Lord, tinatayuan namin ang pangako niyo that if we believe in you, we and our family will be saved. Lord, we declare it, Lord,
sa pamilya, Panginoon, sa mga kapatid at pamangkin ni Pastora Jonah. Right now, the complete salvation, the complete deliverance, O Lord, sa kanilang mga buhay. Lord, hallelujah, bigyan sila ng kauhawan, Panginoon. Hallelujah, na hanapin ka, Lord, saliksikin ang iyong salita, Panginoon, sapagkat alam namin, ang mga naitanim na salita niyo sa kanilang mga puso ay hindi nawala ng kabuluhan. Ito, Panginoon, ay tutubo, sisibol. Lord, magbubunga, Panginoon. In the name of Jesus, O God. Salamat, salamat, salamat na marami. Yes, O God, ito'y piniling namin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Thank you, Father, O God. Continue, Lord, to anoint Pastora Jonah, Lord, na kanyang pangangalaga. Lord, doon sa J. Blue Kamansihan, Father God, kayo po, Panginoon, na patuloy niyang maranasan, Panginoon. Pagsama niyo, Panginoon, hallelujah, ang patuloy niya pong, Lord, maranasan, Panginoon. Thank you, Lord, hallelujah. Ngayon din, Panginoon, tinataas namin, hallelujah, ang Lord, ang anniversary na gagawin ng J. Blue Severa, Panginoon, sa linggo. Father, ito po ay 2 taon, Panginoon, na kung saan sila ay magpapasalamat, Panginoon, sa kadakilaan niyo, Lord, sa mga buhay, Panginoon, na dinala niyo doon sa Severa, Panginoon, sa gawain sa Severa, O God. Hallelujah, Lord. Salamat sapagkat nararanasan nila ang transformation, nararanasan nila ang inyong kapangyarihan sa kanilang mga buhay, napapatunayan nila, O Diyos, hallelujah, na kayong ay buhay at makapangyarihan. Kaya, Father, we pray, O Lord, na sa Thanksgiving anniversary na yon, tanging kayo lamang maluluwalhati at madadakila. At anuman ang kanilang mga pangangailangan para sa Lord, sa celebration na yon, supply all their needs, O God. Lord, higit sa lahat, punuin nyo ng kagalakan ang kanilang mga puso, Panginoon. Hindi sila ma-focus, Panginoon, sa mga material na preparasyon, kundi ma-focus sila, Panginoon, sa spiritual na preparasyon na walang iba, Panginoon, kundi ang tunay na pasasalamat at pagdakila sa inyong banal na pangalan. Salamat, Lord, kayo pa lamang ay inaangkin na namin ang tagumpay na mangyayaring anniversary, Panginoon, doon po sa Severa. In the name of Jesus, O Lord. In the name of Jesus. Gayon din, Panginoon, salamat sapagkat, Lord, ang inyong pabor, Panginoon, ay patuloy niyong pinararanas kay Rever, Panginoon. Salamat, O Diyos, sapagkat, Lord, sa bawat misyon na kaniyang ginagawa, Lord, naroon, Panginoon, na ikaw ay naitataas at nadadakila. Father God, sa oras na ito, sa panibagong hakbang na ito na kaniyang ginawa, na siya ay kumuha ng visa para sa UK. Father God, let your divine favor, O God, hallelujah, ang naroon, Panginoon, nanguna doon sa mga papeles niya, Panginoon. Ito'y ma-approve, Panginoon, ma-release, O God. Hallelujah, upang, Panginoon, ang invitasyon ng kanyang kaibigan na pastor, Panginoon, sa UK, ay naroon nangyaring maganap. At alam ko po na kapag ito ay nangyari, Lord, ang pabor at blessing nyo ay kasunod na nito, Panginoon. Salamat, salamat. Let your will be done, O God. In Jesus' name, O God. In the name of Jesus. Salamat din po, Panginoon. Hallelujah, sa planong family camp na gagawin doon po sa Mindoro, ditong Holy Week. Father, I pray, Lord, ang lugar na kanila pong paggaganapan ngayon pa lamang, ay sa iyo nyo na ng inyong kapangyarihan. At hayaan nyo, Lord, na sa family camp na yon, mabuo ang tunay na pagkakaisa, ang tunay, Panginoon, na pagmamahalan, ang tunay, O Diyos, hallelujah, makita ang isang pamilya na pinangungunahan ng aming Panginoong Jesus, O God. Hallelujah. Yes, O Lord. Salamat, salamat, Lord, sapagkat kayo nakakabatid ng lahat, kayo nakakaalam ng tamang lugar, Panginoon, upang malaya, O Diyos, ang inyong mga anak ay maganap ang family camp na ito. In Jesus' name, O God, in Jesus' name. At gayon din, Panginoon, salamat sapagkat, Lord, ang gawain nyo sa Bulalakaw, Panginoon, ay kayo ang nagbukas, kayo ang nagbigay, Panginoon, ng lote na magagamit doon. Salamat sa J. Blue Bulalakaw, Father God, sa pangunguna ni Pastor Oka, Panginoon. Lastly, Lord, salamat sa kanyang dedikasyon. Salamat, Panginoon, hindi naging hadlang ang layo ng lugar na yon na kung saan, Lord, nagbabiyahe pa siya ng 5 oras, Panginoon. Lord, salamat sa patuloy niyong pagsama sa kanya. Father God, patuloy po na hayaan nyo na maging pagpapala siya sa mga kapatiran doon, sa mga nanay doon, O God.
in the name of Jesus, Yes, O Lord. in Jesus' Matayaan niyo, name. Panginoon, na matapos na, Panginoon, ang inyong bahay sambahan sa lugar na iyon, Panginoon, in Jesus' name. At ang lupa na iyon, ng 1,000 square meters, ay magamit, Panginoon, ayon sa inyong banal na kalooban. Maging pagpapala sa mga tao doon, Panginoon, ang lote na iyon, O God. Bigyan niyo ng wisdom, Panginoon, si Pastor Oka, O God, upang ang lugar na iyon, Panginoon, ay mapakinabangan, Lord, ng mga kapatiran. Lord, doon po sa Bulalakaw, O God, at sa pagpunta po namin doon sa Biyernes ng hapon, Father God, upang makapag-service sa Sabado ng umaga, Lord, ngayon pa lamang ay pinagkakatiwala na namin na kaya siya mangunguna sa pagpunta namin doon, Panginoon, ang inyong divine protection ng amin pong mararanasan, Panginoon, sa pagdadrive ni Bishop, Father God, I pray, give him the wisdom, Lord, the strength, O God, hallelujah, sound mind, O God, in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord. Nang namin ang tagumpay, Lord, sa pagpunta doon at sa pagbalik sa Kalapan in the name of Jesus, O God. Salamat, Lord, sa pagkat sinabi nyo na pag ipinagkatiwala namin ang lahat sa inyo, hallelujah, yun ay pagtatagumpayin nyo. Yes, O Lord, thank you, Lord. At kayo din, salamat din po sapagkat kayo ang nagkaloob ng lote, Panginoon, na 100 square meter doon po sa lugar ng Victoria. Salamat po sa buhay ni Brother Ilano, Panginoon, na sana hiniko nyo upang ang lote na yon ay may pagkatiwala sa Jesus Believed Up Church. Lord, kung paano binigyan nyo na ang lote doon, Father God, Lord, magkakaroon na, Panginoon, ng gawain doon, Panginoon. Lord, ang inyong bahay, sambahan, Panginoon, ay may tatayo, Panginoon. Hallelujah, sa lugar na yon ng Victoria, O God, in the name of Jesus, O God. Lord, ang mga kapatiran sa lugar na yon, Lord, lalo na si Sister Risa, O God, muli niyo siyang balik sa inyong gawain. Hayaan niyo, Panginoon, na mag-init muli siya sa paglilingkod sa inyo. In the name of Jesus, O God, sila nanay, Panginoon, hallelujah, mga piyanan ni Pastor Oka. Father God, I pray, O Lord, na gamitin niyo sila sa lugar na yun ng Victoria. In the name of Jesus, Lord. Maging sa pag-uwi ni Jenny, Lord, ang asawa ni Pastor Oka, Panginoon. Lord, gamitin niyo siya sa lugar na yun, O God. Yes, Lord, may malaki kang plano sa lugar na yun ng Victoria. In Jesus' name. Salamat po sa pagpapala, O God. In the name of Jesus, O God. In the name of Jesus, O Lord. Hallelujah, Lord. Sa oras po ito, salamat sa pagkakataon na ito, Lord, sa natanggap kong balita ngayon, ang isa kong pinsang, Panginoon, ay umuwi na. Lord, ngayon pa lamang, Father, I pray, Lord, ang divine comfort nyo, ang bigay nyo sa, Lord, sa aking mga pamangkin, sa pinsan, Lord, ang Ibaristo family, Lord, ang mga anak ni Kuya Ben, O God, mula kay Robert, Panginoon, sa kanyang mga kapatid, Father, I pray, let your divine comfort be upon them, O God, in the name of Jesus, sa isa niyang anak, na ngayon ay nasa Poland, si Ruben Jr. Father God, I pray, Lord, hallelujah, Lord, sa pagsama niyo sa kanya, Lord, kayo mag-comfort sa kanya, Panginoon, na bagamat siya ay malayo, Panginoon, hallelujah, sa kanyang mga mahal sa buhay, ngunit, Lord, ang yakap niyo ang kanyang mararanasan. Thank you, Lord, and provision niyo, mangyari paganap, Panginoon, ang pagkakaisa, Lord, hallelujah, ang pag-ibig, ang maranasan nila in Jesus' name, O God. Tulungan niyo po sila, Panginoon, lalo na si Robert, Panginoon, na ginagamit niyo, Panginoon, sa lugar na iyon. Give him the wisdom, Lord, the favor, O God. Hallelujah, upang mapangunahan niya lahat ng maayos, O God, at mapangunahan niya kanyang mga kapatid, O God. Salamat, salamat, salamat. Lord, hallelujah, wala pong imposible sa inyo. In Jesus' name, in the name of Jesus. Kayo din, Panginoon, tinataas ko po ang prayer request ni Christina Limpin, ni Christy, Panginoon. Lord, ang kanya pong business, oh God. Lord, maging ang lugar na yon na pinagdadausan, hallelujah, ng gawain niyo, Panginoon, sa ng Great J Group Pasig, Father God. Lord, we know, God, na hindi nasasayang, hallelujah, ang mga salita nyo na naitatanim sa lugar na yon. Lord, kayo magpapala ng business na yon, oh God, in the name of Jesus. At anumang gawa ng kaaway, ang naroon na nanggugulo sa lugar na yun, patuloy namin itong nire-rebuke at pinalalaya sa lugar na yun in Jesus' name. In the name of Jesus, oh God. Hallelujah, Lord. Ayan niyo po na si Brother Dud, si Lord, si Jeffoy, Panginoon, gamitin nilang kapangyarihan na naroon pinagkaloob
ipapalot niyo sa kanila, Panginoon, upang hindi makapanggulo ang anumang masamang espiritu. Hallelujah, in the name of Jesus. At tinataas ko rin ang isa niyang trabahador doon, Panginoon, na naroon, O God, hallelujah. Lord, bigyan niyo siya ng kalayaan, Panginoon, sa homosexuality. At Lord, hallelujah, anuman ang mga masamang espiritu na pinapasok niya doon sa lugar na iyon, Panginoon, dahil doon sa medalyon na kanyang binili at sa pagpapahula niya, Father, ngayon pa lamang ay patuloy namin itong pinuputaw sa pangalan ng Panginoong Jesus. In the name of Jesus, Lord, in Jesus' name, hindi maapektuhan ang business nila doon, Panginoon. Ang mga tao doon ay hindi na mapipigilan para pumasok, para kumain sa kanilang kantin, para magpalaba doon sa kanilang laundry shop in the name of Jesus. Yes, in Jesus' name. Lord, kung anong kalooban nyo, Lord, kung magmamatigas ang isa niyang tauhan na yun, kayo pong magtanggal. In the name of Jesus, kung ayaw niyang sumunod, kayo pong magtanggal. In the name of Jesus, O God. In the name of Jesus. Lord, bigay niyo ng wisdom. Lord, si Christy at si Alex, Panginoon, na mapangunahan ng business na yon na pinagkatiwala niyo sa kanila. At Lord, ang bawat, Lord, sa bawat linggo na ginagamit ang lugar na yon, Father, alam namin na ang kapangyarihan niyo patuloy nakikilos, O God. Hallelujah, sa lugar na yon, in Jesus' name. Marami pang kaluluwa makakakilala sa inyo. Yes, sa pamamagitan, Panginoon, ng gawain doon na pinangungunahan ni Pastor Boyet, O God. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Gayon din, Panginoon, tinataas ko po ang prayer request ng J. Blue Sagana. Father, I pray, O Lord, hallelujah, ang kanila pong kahilingan, Lord, for financial provision. Lord, marami ang maging matapat, Panginoon, sa pagkakaloob. Makita nila at malaman nila, maranasan nila na ang nagbibigay sa inyo, Panginoon, hallelujah, ang gumagampan, Panginoon, ang kalooban nyo kailanman ay hindi nyo pababayaan, kundi ito'y pagpapalain nyo, O God. Lord, patunayan nyo sa kanila na ang pagbibigay ng aming mga tithes and offering, Panginoon, ay susi upang magbuhos, Panginoon, ang pagpapala sa kanilang mga buhay. Lord, in the name of Jesus, Lord, sa oras na ito ay aming winawasak in the name of Jesus, ang kaisipan ng pagiging mahirap, kaya hindi sila makapagkaloob in Jesus' name. Yang maling kaisipan na yon ay inalis ko sa kanilang mga hallelujah, mga attendees in Jesus' name. In the name of Jesus, Lord, buksan niyo kanilang kaisipan, ang katotohanan, Panginoon, na ang sekreto ng pagpapala, Lord, para maranasan namin ay ang maging matapat, Panginoon, sa pagkakaloob, O God. Kapag dito nyo kami lamang pinasusubok, O God, in Jesus' name. Lord, maging ang mga leaders doon, hayaan nyo po na magkaroon ng tunay na commitment, Panginoon, sa pangunguna ni Pastora, Lord, naroon, Panginoon, Pastora Mercy, O God. Hallelujah, at mga leaders pa in the name of Jesus. Makapagbukas sila ng mga Bible study sa paligid na yon at ang mga bata na kanila pong tinuturuan, we know and believe, gagamitin niyo, God, ang mga batang iyon, Panginoon, para sa kanilang mga pamilya, in the name of Jesus. Gayon din, Panginoon, na nabuksan, Panginoon, nagawain sa J. Blue Tatlak, Los Baños, sa pangunguna nila, Father God, I pray, Lord, hallelujah, samahan niyo sila, Lord, more anointing, O God. Lord, more attendees, Lord, more financial provision, O God, in the name of Jesus, O God. Lord, patunayan niyo kila Pastora Mercy na kapag ang mga tithes and offering, Panginoon, ay ginamit para sa expansion, Panginoon. Hallelujah, na inyong gawain, ang financial provision ay patuloy niyong pagkakaloob sa kanila. Yes, O God, sapagkat ito yung pinaka-purpose kung bakit nagkakaroon ng tithes and offering, O God, ang isang simbahan, O God, upang mapalaganap ang salita ng Diyos, ang Lord, hallelujah, ang kaharian ng Diyos dito sa lupa, O God. Thank you, Lord, O Lord, hallelujah, bigyan niyo sila ng isipang nagkakaisa, isipan, Panginoon, na may kagalakan na maglingkod sa inyo. Yes, Lord, sila, Lord, Brother Alan Sass, Rose Sass, O God, hallelujah, Sinalino, O God, Russell, O God, in the name of Jesus, at ang lahat, iba pang mga kapatiran sa lugar na yon, Father, we pray, O Lord, hayaan niyo po na samahan sila, gabayan niyo sila, O God, hallelujah, magkaisa sila na maglingkod sa inyo na may kagalakan, Panginoon, in the name of Jesus. Salamat, Panginoon, pagpalain niyo po sila, Lord. Hayaan niyo na ang bawat gawain na nila, Lord, nangyayari doon sa Sagana, Panginoon, J. Blue Sagana,
ay naroon, Panginoon, na Lord, makita ang kalwalatian at kapangyarihan niyo, O God. Yes, O Lord, at ang expansion na kanilang ginawa, Panginoon, para sa mga bata, hayaan niyo, Lord, na ito po ay samahan niyo, Lord, pagpalain niyo, Panginoon, at ang kapangyarihan niyong kumilos, Panginoon, sa lugar na iyon. In Jesus' name, in Jesus' name. Salamat, salamat, salamat ng marami. Gayon din, Panginoon, I pray, Lord, ang prayer request ni Nanay Doris Jedora Santos, Panginoon, ang Lord, ang naroon, Panginoon, na check up nila na gagawin, mga exam, Lord, o test na gagawin sa kanilang mag-asawa ni Kuya Efren, Father God, we pray, Lord, for your divine intervention, O God. Lord, hallelujah, negative, Panginoon, ang mga maging resulta at kayo magbigay sa kanila ng divine health and strength, O God, na nanggagaling sa inyo, God. Ituro niyo po ang tamang ospital na kanila pong pupuntahan, maging ang doktor, Panginoon. Lord, huwag silang magtiwala sa card na hawak nila. Magtiwala sila sa inyo, Panginoon, na kayo ang kanilang dakilang manggagamot, Panginoon. At ngayon pa lamang, Panginoon, ang ubo, sipon, Panginoon, hallelujah, anumang pain ang nararamdaman ni P. Efren, kay aking binawasak sa pangalan ng Panginoon Jesus. Inaalis namin ito sa kanyang lungs, sa kanyang in the name of Jesus, lalamunan, pangangati ng lalamunan, kaya nagkakaubo in Jesus' name. Ito'y aming binawasak at tinutunaw sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Sa pangalan ng Panginoong Jesus. Kaya Father, I pray for more strength, wisdom, and protection sa kanyang buong pamilya, O God. Lord, buksan niyo ang pintuan din ng kaligtasan sa kanyang mga anak, O God. Lord, hayaan niyo na maranasan nila ang tunay na pagmamahal ng kanilang mga anak sa kanilang Panginoon. Yes, in Jesus' name, O God. Lord, we declare, Lord, doon sa compound nila, ang paghahari niyo, Panginoon, ang kapangyarihan niyo siyang manguna, O God, in the name of Jesus, O Lord. Isingin niyo ang kanyang mga anak sa katotohanan, Panginoon. Hallelujah, na kayo lamang ang tunay na tagapagligtas, na kailangan kanila, Panginoon. Yes, in Jesus' name, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We claim healing, O God. We claim health, O God, strength, Lord, sa buhay ni Ate Doris, Panginoon, ni Nanay Doris at Kuya Efren, in Jesus' name. In the name of Jesus, O God. Salamat, salamat ng marami. Gayon din, Panginoon, I pray, Lord, tinataas ko po ang prayer request, Lord, ng J. Blue, Cagayan de Oro, Lord, sa Mindanao. Father, I pray, Lord, hallelujah, Lord, na naroon po, Panginoon, ang kanilang pag-aalala dahil ang church daw doon ay itong taon na lang na ito pinagagamit ang lote na kanila pong ginagamit. Father God, kung paano sinabi nyo, ang langit at lupa ay sa inyo. Father, I pray, O Lord, for your divine intervention, Panginoon, sa may-ari ng lupa na iyon, Panginoon. Manguna kayo, O God, in the name of Jesus. Lord, huwag niyang akinin ang lupa na iyon sapagkat ang lupang iyon ay pag-aari niyo, Panginoon. Palambutin niyo kanyang puso, Panginoon. Ma-encounter kanya, Panginoon, upang ang lugar na iyon ay ibigay niya para gamitin para sa inyong kalwalatian naman. Yes, in the name of Jesus, O God. Lord, nakikita niyo ang kanilang, Lord, paghihirap sa palipat-lipat, Panginoon. Kaya alam namin, Panginoon, na ito na ang tamang lote, Panginoon. Yes, O God, na para sa kanila. In the name of Jesus, dinideklara namin ito sa pangalan ng Panginoong Jesus. Yes, ibibigay niyo ang lupang yun. In the name of Jesus, sa Jedo, Lord, hallelujah. Lord, sa Cagayan, Panginoon, in Jesus' name. Lord, patuloy po na bigyan niyo ng Lord, ng tamang pananampalataya, sila Pastora Heredia, Panginoon, sila Sheila, O God, Lord, panghawakan nila ang inyong, Lord, mga pangako, Panginoon, na anuman ang tapakan ng kanilang mga paa, ito'y para sa inyo, Panginoon. Kaya, Lord, hallelujah, Lord, ngayon pa naman, dinideklara namin na ang lugar na yun na tinapakan nila, ginamit nila, ito'y para sa inyo, Panginoon. Kaya, hallelujah, O God. Lord, sino man ang naroon na nag-aangkin ang lupang yon, ngayon pa lamang, kausapin niyo siya, Lord. Walang imposible sa inyo, kilala niyo siya, Panginoon. Touch her, Lord, in the name of Jesus, O God. Lord, manguna ka sa kanya, Panginoon. Ma-encounter niya, kanya, Panginoon. Mangusap ka ngayon din, Lord. Huwag niyo siyang patulugin, Panginoon, sa gabi ito. Yes, Lord, mangusap ka sa kanya. Holy Spirit, yes, nothing is impossible unto you. At Lord, pagising niya, Panginoon,
Siya mismo magsasabi na kayo ay nangusap sa Kanya at ang lugar na iyon ay pagagamit niya ng Panginoon. Hallelujah, sapagkat ito'y sa inyo, Panginoon. We declare it, Lord, right now, in the name of Jesus. In the name of Jesus, O God. Salamat po, Panginoon. Patuloy po na patatagin niyo ang pananampalataya, Panginoon, nila Pastor Heredia, O God. Samahan niyo sila, maging ang mga leaders, O God. Bigyan niyo sila ng pagkakaisa, Panginoon. Hallelujah, sa gawain doon, sa Cagayan, O God, in the name of Jesus. Patunayan niyo sa kanila, Panginoon, ang inyong kapangyarihan, O God. Yes, in Jesus' name. In the name of Jesus, O Lord. Lord, salamat po. At gayon din, Panginoon, tinataas ko ang prayer request ni Alvin Joshua. Father God, we pray, O Lord, hallelujah, Lord, ang request niya na makahanap na siya ng tamang trabaho para mapapagpunan, Panginoon, ang kabuhayan nilang mag-ina. Father God, open the door, O Lord, of opportunity sa kanyang buhay. Patuloy niyo siyang bigyan ng puso nagpapakumbaba at nagpapasakop sa inyo, Panginoon, para makita niya, O Diyos, hallelujah, ang Lord, ang instruction at direction niyo, Panginoon, sa kanyang buhay. Salamat, Lord, hindi aksidente na siya ay dinala niyo dito sa J. Blue Maine, O God, sapagkat alam namin na may plano ka, Panginoon, sa kanyang buhay. Yes, O Lord, patuloy na, Lord, lumago siya sa pananampalataya sa inyo, yung talento niya yon, Panginoon, sa pagdadrum. Lord, hindi niya ito may pagmalaki, kundi ito, Panginoon, ay maggamit niya para ikaw ay mapapurihan, may tanghal at malwalhati, O God. Pagpalain niyo po ang mag-ina, Panginoon, sila mag-ina, O God. Samahan niyo, O God. Yes, O Lord, in the name of Jesus. Provide their needs, O God. Yes, Lord, patunayan niyo, Panginoon, na kayo ang kanilang Diyos, O God. Hallelujah, na hindi nagpapabaya sa kanila. In the name of Jesus, O God, in the name of Jesus. Salamat, salamat, salamat ng marami, Panginoon. Sapagkat alam namin na meron kang dakilang plano sa buhay ni Alvin, in the name of Jesus, O God. In the name of Jesus, O Lord. Gayon din, Lord, ang prayer request na patuloy laging pinapadala ni Reverend Rio Manda, Panginoon, ng J. Blue Camellia. We pray for the total healing ni Kuya Ray, Panginoon, Manda, sa kanyang kidney problem, maging sa heart problem niya, at ang diabetes na yon, Panginoon, ito'y aming tinutunaw sa pangalan ng Panginoon Jesus. Bigyan niyo siya, Panginoon, ng normal na sugar in Jesus' name. In the name of Jesus, in the name of Jesus. At Lord, hallelujah, alam namin, Panginoon, hallelujah, na wala pong imposible sa inyo. Ibalik niyo ang kanyang normal, Panginoon, na kalagayan, Lord. Kalusugan in the name of Jesus. At hayaan niyo, Panginoon, ng total surrender ni Kuya Ray ay mangyari maganap, Panginoon, na siya'y maglingkod sa inyo, Panginoon. Hallelujah, in the name of Jesus. Sapagkat sinabi niyo, Lord, na kapag silang dalawang mag-asawa ay magkatuwang, Panginoon, sa paglilingkod, Panginoon, Lord, ang iba yung pagpapala ay ubos sa kanilang Lord, sa kanyang pamilya, O God. Yes, in Jesus' name, O God. At Lord, hayaan niyo po na sa pagpunta doon ni Will, bilang makasama niya, Panginoon, mag-drive, Father God. Lord, ngayon pa lamang, dinideklara na namin ang kumpletong kalayaan ni Will, Panginoon. Hayaan niyo, Diyos, na sinabi niyang na-encounter ka niya, ay maging totohanan sa kanyang buhay, O God, at makita niya, Panginoon, ang dakilang plano niyo, Lord. Alam namin, Panginoon, ang mga pangit na bagay na nangyari, ito lamang ay magiging isang patotoo, Panginoon, na kayo ang Diyos na patuloy na nagbibigay ng second chance, O God. Kayo ang Diyos na patuloy na nagpapalaya, O God, sa sino man, O Diyos, na nagpapakumbaba at nagpapasakop sa inyo. Lord, maging maayos ang kanyang pagtatrabaho doon in the name of Jesus, O God. Hallelujah, hallelujah. Ngayon din, Panginoon, ang total healing ni Cecil Merandilla, Panginoon, from her present condition. Lord, we pray, Lord, hallelujah, na naroon ito'y maranasan niya, Panginoon. Lord, ito'y pinapatotoo niya, Panginoon, sa kanyang mga kamag-anak. Doon po, Lord, hallelujah, sa Gapan, Nuevesia, Father God, ang ginawa pong gawain doon, Father, ito po ay susundan, O God, in the name of Jesus. At ang desire, Panginoon, ni Sister Cecil, na ang kanyang buong sambayan, buong mga kamag-anak ay makakilala sa inyo. Makita ang Lord, ang
kapangyarihan niyo, Panginoon, ang himala niyo sa kanyang buhay, Panginoon. Kaya, Father, we pray for the total healing and deliverance. Sister Cecil Merandilla, in the name of Jesus, oh God. Hallelujah. Salamat ng marami. At gayon din, Lord, ang deliverance ni Ate Nori and Amy Mercader, Lord, mula sa witchcraft. Father, I pray, oh God, hallelujah, na ang kalayaan ay maranasan po nila, Panginoon. No weapon that is formed against them will prosper, oh God. Hallelujah, sapagkat ang kapangyarihan niyo ikikilos sa kanilang buhay. Maraming po salamat, Panginoon, for answering all the prayer requests, Lord, na itinas namin ito sa inyo sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. We claim miracle, Lord. We claim healing, Lord. We claim deliverance. We claim overflowing blessing, Lord, sa mga tao ito na nag-request. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. All the glory belongs to you alone in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Father God. Lord, sa iyo rin po namin itinataas, Lord God, ang prayer request si Jericho Palia, Panginoon. Amen. Yes. Sa buhay po ni Sis Mary Claire, Panginoon, Paragas, Lord, sa kanyang midterm exam, Panginoon. Lord, ikaw po ang aming dakilang Diyos na makapangyarihan at walang imposible sa iyo, Panginoon. Ikaw po magbigay ng karunungan, kaalaman, katalinuhan, Lord God, kay Sister Claire, Panginoon, na Lord God, Lord, anuman pong mga exam, Lord God, ang kanilang i-take, Panginoon, Lord God, Lord, alam po namin, Panginoon, na pagtatagumpayin niyo po siya, Panginoon, at maipapasa po niya, Panginoon, O God, ang exam na yon in the mighty name of Jesus, O God. Lord, walang imposible sa iyo, Panginoon, kapag ang mga anak mo ay nagtiwala sa iyo, Panginoon, at umasa sa iyo, O God. Lord, tunay nga, Panginoon, na ikaw po ang patuloy na kumilos, O God. Patuloy mong bigyan ng karunungan, kaalaman ang mga anak mo, Panginoon, maging ang kalakasan ng kanilang pisikal na katawan, Panginoon, O God, ay patuloy mo ipagkakaloob sa kanila, Panginoon, O God. Lord, maging sa buhay din ni Sister GD Bersoto, Lord God, ang prayer request niya, Panginoon, Lord God, sa kanyang manugang na si Beth, Panginoon, Kolokar, Panginoon, ang tunay na kagalingan, Lord God, sa Lord, sa stage 2 cancer, Panginoon, Lord God, Lord, in the name of Jesus, Panginoon, walang imposible sa iyo, Panginoon, O God. By your stripe, Lord, pinagaling mo na ang lahat ng sakit, Panginoon, karamdaman, Lord God. In the name of Jesus, Lord, tinunaw mo na ang mga cancer na ito in the name of Jesus, O God. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, O God. In Jesus' name, Lord, walang imposible sa iyo, Panginoon, sapagkat, Lord, ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, at ikaw po ang gagawa ng miracle sa buhay niya, Panginoon, O God. Lord, salamat ng marami, Panginoon, maging sa kanyang apo, Panginoon, na si Teo, Panginoon. Lord, nakasalukuyang nilalagnat, Panginoon, O God. Lord, in the name of Jesus, patuloy na, O God, ang iyong mapagpalang kamay, Lord God, ang dumampi, Lord God, sa buong katawan ng batang ito, in the name of Jesus, O God, in the name of Jesus, Lord, ang kagalingan, Panginoon, from head down to the soul of His feet, Panginoon, in the name of Jesus, Lord God, ay mararanasan, Lord God, right now, in the name of Jesus, O God, in the name of Jesus, O God, in Jesus' name, O God, hallelujah, Panginoon, maging Lord, hallelujah, Lord God, sa buhay ni Sis Bernadette and Angel Marticio, Panginoon, in the name of Jesus, Lord God, na tatlong araw na pabalik-balik, Lord God, ang lagnat nila, Panginoon, Lord, alam mo po ang puso nila, Panginoon, O God, mangusap ka sa batang ito, Lord God, sapagkat siya'y naglilingkod sa iyo, Panginoon, sumasayo para sa iyo, O God, Lord, ikaw po ang pumilos, Panginoon, Lord God, sa kanyang nararanasan nilang magkapatid, Panginoon, Lord God, Lord, sinabi mo sa iyong salita, Panginoon, ang lahat ng sakit, Lord, karamdaman, ang lahat, Lord, ay dinala mo na sa krus ng Kalbaryo, Panginoon, Lord God. Lord, inalis mo na po, Lord God, ang lahat ng sakit, karamdaman sa aming mga physical na katawan in the name of Jesus, oh God. In Jesus' name, Lord God, totally healing, Panginoon, Lord God, and hindi na babalik, Lord God, ang mga lagnat na ito, Panginoon, ang lagnat nila, Panginoon, Lord God, in the name of Jesus, oh God. In Jesus' name, oh God, Lord, salamat ng marami dahil, Panginoon, ikaw po ang mangungusap sa Kanya, Panginoon, oh God. Kung ano po, Lord God, ang nais niyo pong iparating sa Kanya, ang nais niyo pong mangusap pa po sa Kanya, Panginoon, oh God, Lord God.
At patuloy nga, O Diyos, sa iyo po namin sila ipinagkakatiwalang magkapatid, Panginoon, O God, mangyari ang dakilang plano at kalooban mo sa kanilang buhay, O God. At Lord, sa iyo rin po namin itinitiwala, Panginoon, O God, at itinataas, Panginoon, Lord God, Lord, ang kanilang mga exam na i-take, Panginoon, Lord God, Lord, dalangin po namin, Panginoon, ang kalooban mo ang mangyari, Panginoon, na sila po ay makapasa, Panginoon, O God, sila Delmark, Panginoon, at Bernadette, Panginoon, sila po yung mga anak mo at naglilingkod sa iyo, Panginoon. Alam po namin, O God, Lord, your favor, Panginoon, in the name of Jesus, O God, in the name of Jesus, Panginoon, Lord God, na ang kanilang pinagpaguran, pinag-review, Panginoon, Lord God, ay hindi mawawala ng kabuluhan, Panginoon, O God. Lord, salamat dahil ngayon pa lang kiniklaim na po namin, Lord God, na sila po ay nakapasa na, O God, in the name of Jesus, O God, sa kanilang mga exam na tinik, Panginoon, ng mga nakaraang buwan, Panginoon, O God. Salamat po ng marami, O God. We praise you, Lord, O God. Patuloy kang kumilos sa aming buhay, O God. At Lord, hallelujah, hallelujah, Lord God, sa iyo rin po namin itinataas, hallelujah, Lord God. Lord, ang lahat ng church building, Lord God, lalo na po sa Zambales, O God, maging sa Batulao, Panginoon, Lord, ikaw po ang aming Diyos na mga pangyarihan sa lahat, ang may-ari ng langit at lupa, ang lahat ng narito sa mundo, O God, at walang imposible sa iyo, Panginoon, Lord God. Lord, patuloy kami nananampalataya, Panginoon, naniniwala, Panginoon, Lord God, na marami kang kaparaanan, Panginoon. Lord, anumang sinumulan mo, Lord God, sa Zambales, sa Batulao, Lord God, ikaw po magtatapos dito, Panginoon, in the name of Jesus, O God. You will provide all their needs, O God. Lahat ng mga materyales, Panginoon, simula sa mga poste, sa mga, hallelujah, semento, buhangin, graba, Panginoon, O God, mga bakal, Panginoon, tiles, Panginoon, bubong, lahat, Lord God. Lord, you will provide all, Lord God. Lahat ng ito, Lord God, i-provide mo na. I-declare, O God, salamat, O God, dahil ikaw po, Panginoon, ang gagawa ng kaparaanan at marami kang kaparaanan, Panginoon. Marami kang pwedeng gamitin, O God, Lord, na magiging daluyan pa, O God, ng mga pagpapala mo, Panginoon, O God. At salamat, Lord God, salamat, Lord, dahil alam po namin, Lord God, na sa pagbuo ng mga church building na to, Lord God, ay makikita ang kaluwalhatian mo, Lord God, sa lugar ng mga yon, O God, sa lugar ng Zambales, ng Batulao, Panginoon, in the name of Jesus, Lord God, na ang lahat ng mga kaluluwa, sinabi po sa iyong salita, Lord God, ay lalapit, Lord God, sa iyong paanan, Panginoon, O God. Lord, dadalhin mo ang lahat ng mga kaluluwa, Lord God, sa iyong paanan upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, Panginoon, O God. Salamat, Lord God, for your provision, Panginoon, O God, for overflowing blessing, O God. Lord, salamat sa bintana at mga pintuan sa kalangitan na binuksan mo na, Panginoon, upang ibuhos ang lahat ng pagpapala mo, Panginoon, O God, sa lahat ng mga church building, Lord God, na nagtatayo pa, Panginoon, O God. Lord, patuloy kang kumilos, Panginoon, at maranasan ka, O God, sa lahat ng mga churches na ito, O God. Hallelujah, Lord God. At Lord, sa iyo po namin itinitiwala, Panginoon, Lord, ang lahat ng mga pastors, Panginoon, ang J-Blue, Panginoon, in the name of Jesus, O God. Lord, from Cavite, Lord God, Zambales, Batulao, Batangas, Panginoon, Lord God, sa Lipa, sa Mindoro, sa lahat ng saray ng Mindoro, Panginoon, lugar sa Mindoro, Panginoon, O God, Lord, sa Oriental Mindoro, Panginoon, sa Hallelujah, Lord God, sa Cagayan, Panginoon, Lord God, Lord, sa hallelujah, sa Jensen, Panginoon, in the name of Jesus, O God, sa Pangasinan, Panginoon, O God, in the name of Jesus, maging dito sa Bacoor, Lord God, sa Camellia, sa Parañaque, Panginoon, sa Ghana, Panginoon, Lord God, sa lahat pa na bubuksan mo mga churches, Panginoon, O God. Lord, salamat ng marami, Panginoon, sa lahat ng mga kapastoran na ginagamit mo, O God. Lord, sa mga churches na ito, Panginoon, patuloy kong dalangin, O God. Lord, na patuloy mo silang palakasin, Panginoon, physically, spiritually, emotionally, mentally, Panginoon, O God, patuloy nga, O Diyos, na ikaw po mag-provide ng lahat ng pangangailangan, O God, ng iyong mga anak, Panginoon, lalo na po ng mga pastors, Lord God, na nasa mission field, Panginoon, O God, Lord, alam po namin na inihanda mo na ang lahat ng pangangailangan nila, Lord God, sa lahat ng mga pupunta
pinagsasampahan nilang mga gawain, Panginoon, O God, at ang kalakasan, Lord God, na nagmumula sa iyo ay patuloy nilang maranasan ang joy, Panginoon, Lord God, Lord, na sa kanilang pagmiministeryo, Lord God, signs, wonders, and miracle, Lord God, Lord, ang siyang mangyari, Panginoon, Lord God, sa bawat lugar, O God, at mga kaluluwa, Lord God, na kanilang tatagpuin, Panginoon, O God. Lord, marami pong salamat, Panginoon, Lord God, sa lahat ng mga anak mo. Patuloy kong dalangin, O God, Lord, na patuloy nilang panghawakan, Panginoon, ang mga pangako mo, O God, na Lord, hindi kami maninawa, Panginoon, hindi kami susuko at hindi kami hihinto, Lord God, sa pagsilingkod sa iyo, anuman ang mangyari at kaharapin ng bawat isang pagsubok, trials, Panginoon, O God. Lord, ang pagsama mo at pag-iingat, Panginoon, ay patuloy namin mararanasan sa aming kami dalhin ng aming mga panyapak, O God. Holy Spirit, patuloy ka namin ina-acknowledge that apart from you, O God, we are nothing, O God. Lord, ang pagtuturo mo, Holy Spirit, ay patuloy namin hinihingi, Panginoon, ang paggabay mo, ang pag-lead mo sa bawat isa, O God, ay patuloy namin maranasan, O God. Kaya marami po salamat, Panginoon, sa iyo po namin itinitiwala ang lahat, O God, sapagkat ikaw lamang nakakabatid at nakakaalam ng lahat, O God. Maging ang aming mga puso, Lord God, ay patuloy mong ilinisin, Panginoon, O God, in the name of Jesus, O God. Salamat po ng marami, Panginoon. We entrust to you everything, O God. Lord, at patuloy ka maming maranasan sa lahat ng aming gagawin at lahat pa na mararanasan pa namin, O God, sa aming buhay, O God. Salamat ng marami, Panginoon. Sa iyo po ang lahat ng kapurihan, pagsampa, pasasalamat sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Lord, salamat po sa mga naging kasama namin sa prayer ngayon, Panginoon. Lord, saan man po sila naroon, pagpalain niyo po sila. Lord, ano man ang kanila pong kahilingan, Panginoon. Father, we pray, lead the deepest desire of their heart, O God, and prove unto them, Panginoon, na ang pag-agree nila, Panginoon, sa mga panalangin, Lord, na kanina ginawa po ngayon, Panginoon, ay nagbigay ng kaluguran at karangalan sa iyong banal na pangalan. Salamat na marami. Samahan niyo po kami maging sa aming pagtulog. Hayaan niyo po na patuloy ka namin maranasan, Lord. Give us a sweet sound sleep, O God. At kinabukasan, Panginoon, ay divine health and Lord, strength na nanggagaling sa inyo. Salamat, Lord. Hallelujah. Kami po excited sa lahat ng bagay na piniprepare niyo sa amin sapagkat pangako niyo, Lord, eyes have not seen or ears have heard the glory that you have prepared for those who love you, Lord. Salamat na marami. Ibig ka namin, pinupuli ka namin, ninululati ka namin, dinadakila ka namin, pinasasalamatan ka namin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise po ang Diyos. Salamat. Salamat po sa mga nakasama namin. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. God bless us all. Good night. Bye po.